Welcome po ulit dito sa aking channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng adobong paa ng manok at ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po ako ng paa ng manok. Hinugasan ko na po yan. Gagamit din po ako ng 4 na piraso ng boiled eggs, bawang, sibuyas, dahon ng laurel, dahon ng sibuyas, paminta, brown sugar, suka, toyo, asin para sa ating seasoning. Tsaka gagamit din po ako ng mantika para sa paggigisa natin. Tsaka konting tubig. Ngayon ay papakuluan ko po muna itong ating paa ng manok. So ngayon ay ito-turn on na po natin ang ating stove. Tapos tatakpan ko po para kumulo. Babalikan po natin siya mamaya pagka kumulo na. Ngayon po ay i-check na po natin ang ating paa ng manok. Yan, malambot na po siya. So ngayon, ang gagawin ko ay huhugasan ko po siya para matanggal po yung mga impurities. Ito na po ang ating paa ng manok pagkatapos ko siyang mahugasan. Tapos ngayon ay naka-turn on na po yung ating stove. Pwede na po tayong maglagay ng konting mantika. Pagkatapos po, ngayong mainit na ang ating mantika ay gigisahin ko na po itong ating bawang. Hihintayin ko lang po siya na medyo mag light brown at habang hinihintay po natin na mag light brown tong bawang ay hahaluin natin siya. Yan, medyo nag light brown na po ang ating bawang. So ngayon ay pwede na po nating isunod itong ating sibuyas. Tapos hahaluin lang po natin. Ngayon po ay isusunod na po natin itong ating chicken feet. Tapos maglalagay po ako ng konting toyo. Tapos haluin natin para ma-spread po yung lasa ng toyo dito sa ating chicken feet. Magdadagdag po tayo ng konti pa pong toyo. Tapos maglalagay po ako ng suka. Ngayon po, ang susunod na gagawin natin, maglalagay po tayo ng konting tubig para mas lalo pa pong lumambot itong ating chicken feet. Tapos maglalagay po ako ng paminta. One tablespoon na brown sugar. Tapos hahaluin natin. Tatakpan ko po muna uli itong ating chicken feet para mas lalo pa po siyang lumambot. Tapos babalikan natin siya mamaya. Pagka medyo malambot na po, pwede na pong ilagay itong ating dahon ng laurel. Maglalagay po ako ng konting asin para sa seasoning. Tapos ngayon ay tatakpan ko po uli para tumuyo yung kanyang sabaw. At babalikan po natin yan mamaya pagka medyo tuyo na ang ating sabaw. Ayan po, medyo tuyo na ang ating sabaw.
Ngayon pwede na po nating ilagay itong ating pinakuloang itlog ng manok. Patutuyuin pa po natin siya ng konti. Tatakpan po natin siya ulit. Tapos babalikan natin mamaya. Ngayon po ay i-check na po natin. Yan, medyo tuyo na ang ating sabaw. So, pwede na po natin siyang lagyan nitong ating dahon ng sibuyas. Yan, tapos pwede na natin siyang patayin para ma-serve na po natin ang ating adobong paa ng manok. Hahanguin na po natin ang ating adobong chicken feet. Masarap po itong pangpulutan. Pwede rin po siyang gawing ulam. Ayan na po ang ating finished product ng adobong chicken feet. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!